Good morning. Yan. Ang aga namin. Hello. Hello. Oh, yan. Ang aga namin. Nandito kami sa BC Ferries. Yan. Victoria. Yan. Going to Magbabayad kami. Ay, may ticket na tayo, ano? Meron naman. May ticket na tayo. So, papunta kami ng Victoria. Sasakay kami ng Roro. Mag-Roro kami. Load ang app. Magda-download ka ng app. Yan. At least nakapagbayad na sila yan. Ano na lang. Good morning! First time niyo dito? First time niyo rin? First time naman, amiga. Oh, I'm so so- proud. Kami nag-Victoria. Ang guide ko lang yung kakilala namin na nag-work sa BC Ferries. Amazing. Siya Lane nagsabi 43. na download the app. Alright. Perfect. Okay, I'm happy. So, oh, yan. Sa kabila. Kaya sabi ko ka nag-ano ka, Golden Calvi kasi din. Ay, iyo to sabi mo. Lane 43. 35, 36, 37. Ayun, baga, Ayun, may mga number. Bako yan. O yan, o yan. Ayan, ito nilikuan niya. Sakto. Kasi papalo mo lang. Yung sa sa baba, may mga numbering na. Lane Tapos 43. yan na nadidiretso Yan, mo. Dulo. Okay. So next time, alam na natin. Daddy, at least first time kang gabos. Ayan o yung ticket. Everyone's Oh, ito yung ticket. Magkano yung ticket natin? Oh, 131 din. So balikan na to? Oh, balikan na. Okay. Babayaran mo ang car, babayaran mo ang ano. So, hindi na tayo bababa ng sasakyan, ano? Papasok na tayo. Oh, mahaba-haba ng pila, no? Oo. Kakamada na tayo. Masend ako ni picture people. Oh. So kami ay naghihintay ng aming departure. Habang si madam ay nagbibigay ng mga trivia. Di namin, kasi marami kami nakikitang bumababa ng sasakyan. Di namin alam kung bakit. No? Maaga pa kasi siguro, 6:14 pa lang. Ano? Alas 7 bang ano? Alas 7 ang ano natin. Baka ang open ng gate ng barko, baka alas 7. Ano? Pero dapat Kaya, dito lang para hindi ka mainit. so dapat maaga. Kasi may Asian market ata yun, no? Doon ano kung Yun, gusto no? mo mag-washroom mo. I-try ko daw. Kaya pala bumaba yung isang pamilya dito yung naka-Tesla. Yan, bumaba sila lahat. Nandyan. Kasi may washroom ata Kasi di ito. pa open, kasi 7 Oo. ma-open girl. Alas 7 kayo ma-open ata. 7 ma-open. Kaya got it. No, mag-breakfast muna kayo. Kamusta yung mga No, pero kids? ibig sabihin, may time ka pang bumaba kasi close pa. So inipila lang eh. So pag una kang naglaog, last ka man maluwas. So itong pila, magbubukas ng alas 7. So kami, gumamit na nga kami ng washroom. May announcement naman pala dito sa labas. So rinig ng buong itong buong haba ng sasakyan. Diyan. So hindi kayo malilate kung kayo ay pumunta diyan sa Way Market. Kung may bibilin kayong kape, mag-a-announce naman dito sa port. Kung magbubukas na yung gate ng barko. Yan, kaya pala yung katabi namin pag park, bumaba agad. Diretso ka, nagtaka kami. Kaya kami sumunod din. You want the chicken? Kaya may nakausap akong dalawang Pilipino, tatawid din sila ng Victoria, mga wilder daw sila. Yan, sabi nila ay it's okay anya kahit bumili-bili ka lang diyan, tapos mag-a-announce naman itong ng port kung bubukasan nila ng gate at yan, ready na tumawid. Yan, kaya kami ay nag-announce na sila, so 6:37 na. Mga 20 minutes daw. Pwede na o-open na ata nila. Jollibee. Mga bata sa likod. Si Isabel and si ate. Tulog sa ate? So super. Kaya pala sabi ko lahat dun. Kaya din ang 7-9 hours sleep. Grabe. Ano ka kung Gina? Gina. Alright, so kami ay hintay-hintay lang saglit at tawid na tayo ng Victoria. Look baby, oh. Patas na kita sa sa barko. Oo. You want chicken to ate? No? Okay. Lagi na siya ulit. Iyo. Ayos no.
Pag may sasakyan ka, yun. Doon ang barko ang pala. Diretso na. Iba man pala ang nanay. Iba yung malalaking sasakyan. Yung mga truck, no? Tadan! 67 Yeah. na Oh, nasa cruise ship. May ano din. May limit din siyempre. Sa bag. Nagka-count. Mga sailing mo amiga, mga Lahat first time namin. Naka-enjoy yun. No. Parking lot talaga yun. Ay, may taga ano din. Dito pa lang kung pwede i-down sila si Papa. Yes. If ever mag-research siya, isa kay balit niya mag-biyahe. May taga sabi din. Ha? Siya lang or si Tugang. Sinugang mo papahidir mo. Kung pwede na. Kaya. May taga guide do. Ayos. Yun lang pala. Ayos, no? Pala ipapekta din. Tapos, pwede tayo bumaba, no? Mababa. Oo. Yun na yung kamada pala. Oh, ayos, no? Arog lang ka to trabaho naman, taga-arog ka lang. Oo. Hindi na kita? Ayun na. Tapos mga ba na? Mababa na. Tapos bababa tayo. Baka ano ka. Easy. So pagpaluwas talaga. Ano, babarabaan na sila. Dapat talaga. So pagbaba, diretso atras. Durukutan pala. Durukutan. May pataas. May kakanan da sa taas. May haralo-halo. I love it. Ano yan? Open or closed? Open. May sa ano. Hindi mo pwede ka mag-ano, itong mag-posing na Titanic. Yung pero Jack. Yan. Ayos. Tapos baba tayo, no? basta ilang Ayos. maayos ang car. Para may susundan kita kung sino Okay, na maaraw. let's go. Ako yung kita amiga sa But, maray na lang, ining auto ta, pasayd ang ano? Ano? Pasay. Pasayd ang bukas ng pinto. Ay, ano? Alright. Diba? Iya po. Ito yung entrance. Andun na sila. Deck 5. So tatandaan nyo lang kung anong deck kayo para hindi kayo mawala sa ano entrance ng inyong sasakyan. Deck 4 kami. Ha? O yun ang 4. Oo. Ito 5 na to. 5th floor. Yay! Ito yung ata yung pangaran ng ano, barko namin. Ano yan? Restaurant. Isabel, hi. Ate, hi. Pila para sa pagkain. You're eating chicken. Kuha kami ng ano. Kape-kape muna. Pwede tray. Ha? Tray. No. Oh, tray. Isabel, Isabel, hold the tray. hold the tray. Okay. Okay. May menu sila dyan sa front. Strawberry yogurt. Thank you. Oh, done. I think I'm gonna go with Oh, ate, careful, mahulog. Daddy Mac Coastal Deli. Yung ano? Coastal Deli. Oh. Oh, yan lang all aboard breakfast para may bacon. Sige. Sige na, kamo lang ako. Kape Share lang. lang kita. Iyo, kape lang ako. Tapos ano? Share lang kita. Black coffee lang. Let's put it on the... Isabel, give it to me po. Yan. And also here. You have to put it here. Dami rin. Tatawid ng Victoria lahat yan. Yan yung mga ano, menu nila. I just want to order the all aboard breakfast. Ayun dyan. Do you have breakfast sign up? All aboard breakfast. All aboard right? breakfast. Baka na kami kay ni Marco. Kami nga yung mabangon namin. Traditional breakfast. Busy-busy, no?
So we have to wait here? Lahat ng sumasakay halos dito na talaga lahat kumakain. Ano? Isang oras din kasi to eh. naman One- bumising ka ng kain. 1 hour, no? 1 hour ang biyahe namin. Ang laki ng survey, no? Focus ka daw tadi kag pagkakata tadi ko araw kumangalat pa ko tadi girl. Oh, yan na sa. Yun ata. Bel? Hi, Bel. Isabel, ay. Ate. Ay. Pwede nagaro kami about this na. Day, jam. Kasi may ano kita, di ba? Bread. Of course, it doesn't matter tayo sa Ha? strawberry please. Strawberry? Ano pa? So ano ni? Creamer like that? Yes. Hindi ko alam. We have water anak. You want water? Black coffee? Dali spoon and fork. Yeah. Isabelay. Umaandar na pala kami. Hindi namin naramdaman. No. It's for the bread, anak. So after namin kumain, try namin na siguro pwede kaming tumaas. Tumingin-tingin dyan sa labas, no? So kayo ay kahit kayo bumiyahe ng wala pang breakfast, so pwede na kayo mag-breakfast dito sa loob ng barko. Kung kayo ay tatawid ng Victoria or ng Nanaimo Island. Huh? Yeah. Another island right there, oh. Hi ho, hi ho, hi ho, Huh? whistle. Not yet. We have 45 more minutes. Yay! Let's go to the playroom. Playroom? Oh, let's go. Do you ever know where the playroom is? Doon, no, may mga bahay dyan, no? Oh. Oh, pili na kayo ng ano. Dito na tayo. Magiging fisherman na tayo dito. Punta muna kami dun sa playroom ng mga bata. Wow. Oh, sige, picturean ko muna. Bilihan ng souvenir. Excuse me, bystander. Umalis kayo. Kami here. Excuse me, bystander. Pwedeng bumili ng mga souvenir dito sa barko. Ayan, mga damit. Ganyan. Tapos one more. And 1, 2, 3, and... Ano yan? Playroom. Oh, at least nakikita. Daddy, kayo pa ko na mag-emote. Sige na. Oh, ma-emote lang kami. Daddy, Mag-i-emote. Pwede naman pala lumabas talaga. Kala namin hindi. Daddy, picturean mo kami ni Reg. Yeah. Kami na lang tulungan. Ay, ka ba? Oh, thank you. Gusto ko picture mo daw ko, Daddy. Daddy, Ha? picture mo. Kita, instruction kita dun sa mga... Sa taas, pwede magtaas, oh. Ano po na, Daddy? Picture mo na. Una ko na nagdala ko na pangin na ngayon. Lamig. Yan, oh. Hindi ko alam kung ano mga isla na yun, no? Doon tayo sa taas. Mga Pilipino nandito sa taas nagpapainit, oh. Taas ng hangin. Grabe, imo ah. Parang ano lang Negros Navigation. Exercise. Barko din doon sa kabila. Malamig? Oo.
haluan ng siyempre konting warm ng araw. Ayan sun daw, sun deck. Barko meron dito. Hindi na pwedeng pumunta doon kabila. Joan, natatas na mamaya kasi naglalaro pa yung mga bata. Malamig dito para sa bata. Lakas ng hangin. Ganda na mga isla oh. Balik muna ako ng baba. Tapos taas ulit tayo. Malamig, oo, pero kumpara sa lamig ng Saskatchewan tuwing winter, wala to. Kaya parang manid ng katawan ko. Bel, look at the island, baby, oh. Look at the island. Isabel, look at the island. Wow. Magayon sa taas. Oh, come on. At least may may araw-araw. Tema niyan. Mabalik na lang. Yung makaskas. Mabilis din itong takbo ng barko. Taas tayo. Ulit. At least dito may araw. Mount Amiga. Nabalang ako ha. Enjoy niyo ang moment. Meron pa pala dito isa. Sa hulihan to ng barko. Nakakalula. Nakakalula dito sa ulian. Slowly. Balik na kami sa aming mga sasakyan. Deck 4. Back to the car na. Nag-a-announce naman ng ang crew ng barko pag babalik na ng sasakyan. Malapit nang dumaong ang barko. Alright, sa kabila. Uy. Be careful. Yan, let's go. First, Ate Olea, first whoever. Okay, you. Takit si Papa. Alright. Wow. Kami ay Look at that. palabas na ng Victoria Island. Ay, papasok pala. Hindi palabas, palabas ng barko. Sablay. Yay! Victoria, sir. May mga tour bus daddy. Ha?
Ayun, oh. So ini mga bala Tapos, sila naman ang pabalik ng Vancouver. Oh, may nakamotor, oh. We're out from the Diretso highway, ano? Ayos, ano? Next stop, hindi ko alam. No, today anak, we'll go there again. Ayos. Later when we're going home. Ayos, ano? Diretso bagsak niya sa highway tulos. Matindi ay. When you're done, I have to cover it. Just that. Ayun na. Okay? Yay! Okay. Live na ulit. Hello, Victoria. Oh, hello. Hi, let's fly to the bird. Fly. Isabel and Ate Olaya here. Isabel, sabi daw, click and subscribe. Click and subscribe. Hi, everyone. Yan, dito na kami sa Victoria. So, dito lang kami sa parking. Wala tayo magpapalala. Ayan yung Parliament. So, sa likod ng Parliament merong public parking. Magbabayad lang, 5 hours, $15. So, mura. Okay. Let's explore Victoria. Parang fake ang bulaklak pero totoo. Ang ganda. Yan na yung sakop ng Parliament building. Laki. Nakulaon. Ano? Papasok kami mamaya dyan. Wow. Bloom na mga flowers, oh. Daddy, dyan lang daw ka mo. Dahil manilimbak sa doon ka ng doon. Daddy, diba, pwede mag-step on the ground. Ang ganda naman dito. So mamaya, meron kami mga nakitang mga naka-tour bus. Baka alas 10 pa kasi ang bukas nito. Merong libreng tour sa loob yan. Ano? So, yan. Yan ang Parliament ng Regina or ng British Columbia. Ano, pre? Nakarating tayo bigla dito. Ganyan na, no? Isabel! Laki ng flag. Laki ng flag, no? Oh. Ay, Daddy, pwede kita maglaog. Oo. Alas 10. Alas 10 daw. Oh, alas 10. O, madali na. Ako na sinda. Ganda ng fountain, no? Tapos mamaya, meron pa doon sa gilid, meron pa pwedeng papicturan. Pupunta tayo dyan, pupunta kami doon. Tapos museum kami. O si Queen, no? Queen Victoria ata yan.
Slowly ha, baka mahulog ka mo. Isabel! Isabel! Itong anak namin. Isabel, let's go! Tuwang-tuwa eh. So pwede na rin pala pumasok ano. Wala namang tour pero sabi ng officer eh pwede naman pumasok na para maglibot-libot na sa loob. Okay, there you go. Maybe Rolaya? What about Rolaya? What will you say? Thank you. She won't stop about being a police. Is there a height? So pagkatapos nyong bumisita sa loob ng parliament, pwede kayong bumili ng mga souvenir, no? Ref magnet or pins. Kaso wala silang pins ng Regina. Ay, Regina ako ng Regina. Ng Victoria. Sa labas na lang. Oh. Bumili lang kami ng ref magnet. Because not only representing Victoria. They're representing British Columbia. Yeah, feeling. Ano sir? May alak? Walang alak. Ha? Let's go ate. Tapos paglabas nyo, ito yung view. Ayan Hindi o. na mag-cry. Dali, excuse me daddy. Bakit nagka-cry yan? Katama ka mo. Oo, it's okay anak. Well, smile na. Tagaro ko sa volume baga. Oh, look at ma'am. Yeah, museum dun sa kabila. Pupunta tayo dyan. Isabel, come here. Okay, papicture kaya Queen Victoria. Isabel, excuse. Victoria RI. Anong RI niya? 1837 to 1901. May kabayo. Yun. May horse bell. Pupunta tayo mamaya. Pero after nito, punta muna tayo ng museum. Ano? Museum tayo? Alright. Oh, museum na ba? Oo. Oo. Tapos yan. Oh, tapos dyan. Dyan tayo. Fisherman's Raft. Oo. After na kayo dyan? Oh, after nun, dito na tayo. Actually, Maderay. Kaya nga eh, mapicture lang kitang madali dyan. Tapos, anong pangaran? Fisherman's Raft. Bye Parliament. Bye Queen.